Ayun guys, eto tips ko lang. Bigyan ko lang kayo ng tip kung paano dumami yung points nyo dito sa cliqq. Yan. Ano nga ba si cliqq? Si cliqq ay isang loyalty program ni 7-Eleven. Once na bumibili ka ng product sa kanila, is nagkakameron ka ng points. Yan. Actually, marami na akong na-redeem sa kanila na mga rewards. Yan. Pwede mong gamitin yung rewards nyo dito sa rewards catalog. Yan. Guys, kung wala pala kayo nitong cliqq app, mata-download nyo sa my Play Store. Andun naman siya. Search nyo lang cliqq and then download nyo. And then yun, every time na bibili kayo ng product sa 7-Eleven, is preset nyo lang itong barcode nyo para magkaroon kayo ng points. And then again, yung video na to is bigyan ko kayo ng tips and tricks para dumami yung cliqq points nyo. Nagbibigay din sila ng ng points everyday, basta bubuksan mo lang siya. Yan, pwede kayong makakuha ng iba't ibang rewards katulad ng mga discount or points. Pinakamalaking points ko na nakuha dito is 50 points. Yan. Ito yung mga rewards na pwede nyong makuha. Yan. Yan. Madalas na nire-redeem ko dito is yung yung chicken. Kasi yung chicken dito. Ito. Chicken. Ito. Diba? 71 points. Ayan. Pwede mo siyang i-redeem and pwede mo rin siyang i-give as a gift. Send mo lang. Ayan. Ito. Paliwanag ko na sa inyo kung paano dumami yung points nyo. Actually, marami na nga ako na nakuhang rewards. Ulit-ulit. Ayan, ito meron pa akong mga ibang rewards. Ito na yung mga na-redeem ko yan. Yan. Ito. Ayan, everyday may makukuha akong points. Ayan. Ayan yung mga na-redeem ko. Madalas na nare-redeem ko dito is yung chicken. Ayan. Sulit kasi. Ayan, kinakain ko siya kapag magla-lunch. Yan. Or kapag nagugutom ako. Ayan. Nire-redeem ko siya. Ayan, nagre-redeem din ako ng siopaw. Yan, 42 points. Sulit na sulit. Pag meron ka nito, talagang makatipid ka. Wala ka namang gagastusin na Tatry mo lang siya. Guys, ito. I-reveal ko na yung tricks. Ang ginagawa ko kasi dito, meron ako ditong 4 na account. Yes, 4 na account. Every time na i-redeem ko siya, every time na i-open ko siya, everyday, yan, may points na lumalabas. And then yung points na yun, isiniipon ko hanggang sa isend ko dito sa pinaka main account ko. Hanggang sa dumami. And tulad nito, yan. Sign out lang ako. Sign out. Yan. Tapos ilalagin ko lang yung iba kong number na naka-register din. Yan. Oops, ulit. 1249. Yan, tapos maglalagin na siya. Yan. Ito, yan. Yung sinasabi kong everyday na may binibigay silang magical points or every month nag-iiba sila ng ng picture. Basta, pumili ka lang dyan, open mo halimbawa unicorn, tapos nag-error. Yan, open natin yung unicorn. Nag-error siya guys, teka lang. Yung heart na lang. Basta nag-error siya, ganoon na lang, basta ito every time na may makukuha siyang points. And then halimbawa ito, pwede natin siyang i-send points. Yan. Yung
pinaka main account ko. 48102. Yan. Tapos send. Confirm. Ayan na guys. Diba? Nasa na siya dun sa pinaka main account ko. So yung main account ko madadagdagan. Mag-error kasi kanina eh. Ayan, nakakuha ko ng 20 MB cliqq wifi. Basta marami sila pinimigay na na reward. And then syempre tapos na tayo dyan. Then palit-ulit lang. Balik ka naman sa main account mo. Hindi may send silang verification. Three seven three six. Yan, kaya 242 and then nag-send ako dun sa isang account ko ng dami, galing dun sa dami account ko. Kanina 241 lang siya, ngayon 242 na. Basta ito lang, 4 na account yung ginagamit ko. 4 na account. And then pero alam ko sa isang cellphone kasi may limit kung ilang account yung pwede mong ilagay. Siguro mga 3 sa isang cellphone. And then kung may extra phone ka yan, pwede ka magawa ng click doon. Yan, ganun yung tricks para dumami yung points. Actually, dumami na nga yung points, umabot ng 500, pero ayun nga, na-redeem ko na siya. Yung sulit. Ayun nga, ito. Pag ganito naman mag-redeem ng mag-redeem tayo ng chicken. Kasi nagugutom ako, and then trip ko yung chicken. Ito. Redeem as reward. Redeem reward. Ayan. And then, punta ka lang sa manage transaction. Ito, yan. Pakita mo lang ito sa 7-Eleven na din. Yan, meron ka ng 1 piece fried chicken. Yan. Punta lang ako ng 7-Eleven. Kunin ko lang yung chicken ko. Okay, guys. Yan. Pumunta na ako ng 7-Eleven and then nag-redeem na rin ako ng fried chicken. Ito siya. Yan. Tapos pakita ko na lang din sa inyo yung resibo na na-redeem ko. Wala nakalagay. Wala. Hindi niya binigay sa akin yung resibo. Pero na-redeem ko na siya. Ito. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan. Ibig sabihin na-claim ko na siya. Yan. This reward is already claimed. Yan. At syempre mababawasan na yung coins natin. Kung kanina 241 siya, 242, ngayon 171 na lang. And ayan guys, sana nakatulong sa inyo and download nyo na sa Play Store si cliqq kung mahilig kayo mag 7-Eleven. Yan. And then subscribe na rin kayo sa channel ko para sa mga susunod na videos ko, sa mga tricks yan or kahit anong video. Sana i-subscribe nyo ako and then like nyo na rin yung video na to kung nakatulong sa inyo or nagustuhan nyo. Salamat!